Namarapara mga barkada, nagdito tayo sa Intramuros and I'm here with my good friend. What's up guys? Welcome sa ating panibagong lakwatsa. Yan, kasama natin ngayon si Daniel Marsh nga kasi may ginagawa siya ngayong project. Isa siyang challenge from Globe. Mag-storytelling siya gamit yung mobile phone. Normal na ginagamit niya is yung camera, DSLR camera. Ngayon, challenge siya para gamitin yung phone para mag-tell ng story. So he's up to it. That's why we're making this project together. I'm the one who's behind the scene. Yan! Andito tayo ngayon sa BGC. Busy ako sa camera. Tapos pagtingin ko sa baba, bigla ako nalula. Tapos pala dito ngayon ko lang na-realize. How do I feel about being a member of the Information Society? That's a difficult question because I didn't know we were in the Information Society. Hello, hey, the shoot's going well, I love it. Yun nga, tapos na nga kami mag-shoot dito sa aming first location. Bale, meron kaming tatlong places ngayon na pupuntahan. BGC, Intramuros, tsaka pangatlo yung Binondo. So, inaantay lang namin yung service namin. Kasama pa rin natin, Tristan Kuwa. So sometimes So sila mga ka-team natin. Kasama natin si Boya. Ito si Daniel Marsh. Nagpaplano siyang mag-create ng isang team, hindi specifically sa mobile filmmaking o kaya sa DSLR. Basta gusto niya lang bumuo ng team. Sabi niya daw kanina sa nababanggit niya, gusto niya lang bumuo ng team para sa kanyang sariling production, para di siya masyadong nahihirapan. Ngayon, baka naman pala rin tayo at isali tayo sa kanyang team. Pag-iisipan niya yan. Tapos na kami sa aming pangalawang interview mga kaibigan. Maybe we'll be proceeding to Intramuros, kung di ako nagkakamali mga kaibigan. Tapos na kami dito sa BGC. Dalawa pang place pupunta namin, Binondo at Intra. How was it? It's good, man. I'm actually enjoying this kind of shoot. I like this kind of setup, man. This is really cool. How do you find your team now? Awesome team. This is the beauty. That's the beauty about it. When you got a good team, everything's working well, man. So yun, we're good to go. Punta na nga kami sa Intramuros. Intramuros. What I can do is I can get like some of that footage and then I'll link your vlog in the bottom of it, so then people can go directly to your vlog from that footage and that vlog too. So it's like a vlogception, but we can promote the collaboration. Thank you. Finally, first time natin magkaroon ng collaboration with a celebrity, which is, sinabi yung celebrity kasi kilala na siya sa YouTube eh. Di ba nakakasama siya ni Will Gasovich at ni Brett? Baha, umulan, lumakas yung ulan. Nagising ako kanina. Ito na ngayon yung place na pagsusunan namin. Lyceum of the Philippines. Baha.
Namarapara mga barkada, nagdito tayo sa Intramuros and I'm here with my good friend who owns this vlog. That's an interesting intro, I love it, man. What is this? Bicolano, diba? Yeah, Bicolano. Bicolano. Today we are shooting a variety of awesome subjects around the metro and we're having a great time and this is a great shoot and we're shooting all entirely on mobile. This is actually an iPhone. It's pretty awesome and we're having a great day, diba? Is that lens flare? Yeah. Dude, this is so nice. Light leaks. It has light leaks in it? Dude! Better with case. When it hits directly the sun or any lights. Nakikita nyo pawis tayo ngayon kasi sobrang init. Kanina mo lang pero di ko alam kung bakit sobrang init eh. So tapos na kami dito sa Intramuros, pupunta na kami ngayon sa Luneta. Dapat labas yung jawline. Kumusta so far, bro? Ayos lang. Ayos na mag-BTS. BTS na nagbi-BTS. So mga BTS gay kami. Team BTS. You know? Dumating na pinakakatakot natin mga kaibigan. Di natin inaasahan na ang phone natin is lobat na. Kailangan na natin dalihan ng mga shots. I-share ko yung mga ganapan ngayon kasi trend na nga yung mobile filmmaking, di ba? So kaya ang ginagamit namin ngayon sa pag-share ng kwento is mobile. Sa lahat ng shots na to, the entire shot, ay hindi pala, meron tayong isang BTS na gamit is camera. Pero ngayon papakita ko sa inyo yung mga shots using yung phone lang. Dilim na nga mga kaibigan, ito yung pinakakalaban kapag mobile yung gamit mo. Kapag madilim na yung background mo, nakikita mo na yung mga noise sa video, medyo mahirap yun i-edit, hindi basta-basta nakakawala. So dito pa rin tayo sa Luneta Park, konting kadyot na lang at matatapos na rin kami. Buti na lang, kita! Idol kita! Idol! He's an amazing filmmaker and he specializes in mobile filmmaking. His entire vlog today was shot on a mobile phone and again it's an example of how you don't always need the best equipment, you just need the creativity and the ability to get out there and shoot something. Kumusta naman yung araw mo with Daniel Marsh? It was Marsh. awesome. Hope you guys had fun. Please subscribe to my channel. It's Angela Villacroses. You know? Like and subscribe. So yun, tapos na nga ating shoot. Bigyan kakain pa tayo. This is the most awaited part of this event. Charot. Umalis kami ng laundry mga 12. Ay hindi ba? Ano ba yan? 12 tayo dumating. 12 tayo dumating dun sa BGC. Di ba kami nung nag-lunch? So shoutout pala kay Newt Lubete. Pasensya na bro, di ka nakasama. So shoutout sa mga mobile filmmaker dyan. So keep on shooting lang tayo mga kaibigan kasi sa mobile filming. Ngayon na nakikilala yung mobile filmmaking. Lalaki pa ng lalaki to. So kung gusto nyo sumali sa grupo namin, hanapin nyo lang yung page namin sa Facebook, Mobile Filmmaking Philippines by Tristan. Hey! Hey! Hey, Apple! Let's go eat! Hey! Are you Tristan Kua? Who's that? Tristan Kua, the president of Mobile Filmmaking. Filmmaker. Yeah. Mobile filmmaker. Yeah. Is that you? Hey, what? Is it? Can I take a picture? That's video eh. Ano, I'm just gonna screenshot it. Okay. So yun ang mga kaibigan, nandito na tayo ngayon. Nakapwesto na nga, tapos na ang ating action na araw. Ngayon, mag-transfer na lang kami ng mga files kasi ipag-iisa na lang namin para sa project na to. Inihanda na. Ngayon na tayo. Crazy
thank you po sa pag-drive. Salamat. Woohoo! So dun lang yung nagtatapos mga kaibigan. It's time to go somewhere. Paano pre? Dito na rin kami. Ingat, ingat brother. Abangan nyo na lang yung post ko. Ano papanood ito? Gagang puto. Ingat pre. Okay ba yung araw natin? Yeah. Sulit ba? Yeah. Next time kasama na natin si Brett. Yeah. Yan! Ano yun? Kasama natin nga kanina si Daniel Marsh. And syempre ang mobile filmmaking together with Globe Telecom. Yan. So yung vlog na yung video ginagawa namin kanina is pinopromote namin yung mobile filmmaking at saka you can tell a story even you're just using a phone. Yan. So di mo na kailangan ng marami pang gadget, DSLR, ganon. Kahit phone, pwede ka na mag-tell ng story. Kasi dapat yung sarili mo, wag mong lilimitan kung anong meron ka lang. So kung may phone ka, start with your mobile phone to film. You know what I'm saying? And syempre, baka sinasabi nyo kasi sa akin madali lang kasi ikaw may mga gamit ka na. Oo, may mga gamit na ako, pero syempre nag-umpisa ako sa pinaka-wala. Yung walang-wala talaga, yung cellphone lang talaga gamit ko. Di ba nag-umpisa ako sa iPhone 4S. Tapos yung time na yun, wala akong magamit na laptop. Mayroon pala akong magamit na laptop pero hindi siya ganun kabilis. Tiyagaan talaga, sobrang bagal kapag nagre-render ka, sobrang bagal. So ngayon, kapag gusto ko naman mag-edit, may laptop yung kaibigan ko. Hiramin ko yung laptop, downloadan ko ng Filmora Wondershare. Doon ako nag-edit. So, ang gusto ko lang sabihin is, dapat wag mo lilimitan yung sarili mo. Kung gusto mo talaga tong bagay, kung yun ang magpapasaya sa'yo, gawa ka ng paraan. Di ba? Basta gawin mo yung part mo para makamit mo yung gusto mo. Diba? Kasi kung dito ka masaya, ba't di mo pagtsatsaga, ba't di mo gawin yung dapat mong gawin? Huwag mo limitan ang sarili mo. Keep on shooting! Yun. Diba? Bye. Drive muna ako.